Move backward tayo, ladies. Ayan. We have here candidate number 6, 7, and 18. Ayan. 14 to 18. Yes. Asa na po ang ibang kandidata? Ganda, no? Yung 9 and 2, maintindihan ko kasi sila yung last batch natin. Oo. Asa na po yung ibang nauna pa for the swimmer round is... Oo. Gusto niyo abutin tayo dito na alas 4 ng umaga? Oo. Talaga nang pinaghahandaan nilang lahat together with their glam team and of course the wardrobe. Kaya ibigay po natin sino ba talaga ang karapat-dapat for tonight for the 2nd anniversary of 1155 Lights and Sounds Miss April 2024. So while we are waiting for the result of our top 5, ayan, pinapipirmahan na ano? Tama ba, ma'am? Pinapipirmahan na ni Sir Jason. Thank you so much, Sir Jason. Oo, kalmado ba ang mga kandidata natin? Kape. Sino gusto ng kape? Pabibigyan ko. Po nang gusto ng alak, ayan, open pa po ang plaza for the gin. Tama ba tonight? Oo, ano? Oo, gin fest. Tama ba? Gin fest natin tonight. So after this, sa mga gusto pa mag-inuman, ayan, meron po tayong merong show. May show po sa plaza, ayan, for the Gin Fest. Ito po ay pirmado ng ating mga hurado. Alright? So are you ready, ladies? For our final 5. Sa matatawag po sa ating top 5, of course, wala na pong pupunta sa backstage dahil diretso na tayo for our question and answer portion. And after that, pwede na po kayo magpalit for your talent. And for our first spot to our final 5, congratulations, candidate number number 2. Please take a deep breath because you are in to our top 5 candidate number congratulations, candidate number 9. Once again, diretso na po tayo sa ating question and answer portion after our top 5. You hold the 3rd spot for tonight. Congratulations, candidate number number 14. Second to the last spot to our final 5. Congratulations, candidate number number 17. Complete our final 5 for this evening. Ladies and gentlemen, congratulations, candidate number number 13. And to all the ladies, of course, number 6, 7, 18, 16, and 18,
Congratulations and thank you so much. And to our top 5, ayan. Sign of sportsmanship. Sino po ang magtatanong sa ating top 5? Ayan. Before I call on candidate number 2, diyan ka lang muna, mag-relax. Sir Harris? Where is Sir Harris? Ay, sino po magtatanong sa top 5 natin? Once again, from 1 to 13. Alright. I pick judge number 7. Judge number 7. Good evening po, ma'am. Hello, candidate number 2. Thank you po. Congrats with the top class. Congrats. This is your question. Napaka-simple lang naman. Nitong nagdaan na pandemya, ano ang pinaka-importanting natutunan mo? Ano nga po ba pinaka-importanting natutunan ko sa nitong nagdaang pandemya? This is to never give up. Yes po, huwag po kayong susuko. Sapagkat, kagaya nga po na sabi ko kanina, ang lahat ng problema may solusyon. At kagaya ng nagdaang pandemya, alam naman natin na hindi ito magtatagal. Ang kailangan lang natin, magtiwala tayo sa ating sarili at huwag tayong sumuko na malalampasan natin ang pandemya. Sa pandemya, napakaraming namatay. Bata, matanda, may edad, o wala. At napakasakit para sa ating puso na malaman ito. At minsan, isa pa nga sa ating pamilya ang nadamay. Ngunit, sa kabila ng pagsubok na ito, dapat tayo ay manatiling taas noo. Patuloy na lumalaban at huwag susuko. Sapagkat pag sumuko ka, talo ka. Sabi nga natin, in life, there are winners, there are losers, there are challenges, there are hurdles. What you need to do is to stood up and continue rising despite of those difficulties. Because no matter how the world treats you, no matter how hard the world treats us, as long as we never give up, then we can still see a sunshine and a bright tomorrow. That will be all. Thank you. Thank you, candidate number 2. You may now change for your talent. Let's have candidate number 9. Judge number 2 po. Judge number 2. Hi, how are you? I'm good. My question is, if you will be born again, what do you want? Being a man or a woman and why? Again, if you will be born again, what do you want? Being a man or a woman and why? Wow. Kung ako daw po ay mabubuhay muli, ano daw po ba ang gusto ko? Isang maging lalaki o isang maging babae at bakit? Mas pipiliin ko na pong maging isang babae dahil naranasan ko na pong maging lalaki, naranasan ko na pong maging malakas at ipagtanggol ang iba na katayuan ng pagiging lalaki. Ngunit gusto naman po ang aking puso na maging babae at maging isang ina. Na tulad ng aking ina na nagtaguyod sa amin, nagpaaral, nagtaguyod, nag-alaga sa amin mula sa aming pagkabata. You know what, ladies and gentlemen? Ang aking ina, ang aking inspirasyon sa buhay, na kung saan yun, siya ang aking dahilan kung bakit ako bumabangon sa pang-araw-araw. Sa kanya ko inuhugot ang lakas ng loob. Dahil ang aking ina ay ang aking kasama sa habang buhay. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you, candidate number 9. Let's have candidate number 14. Congratulations. Yes. Kailangan po natin maging relax to answer the final question. And you pick judge number 9. Dr. Jopay. Good evening, candidate number 14. Good morning. Ito question ko sa inyo. Bilang isang bakla, paano mo masasabing successful ka na? Bilang isang miyembro ng LGBTQ, bilang isang bakla, paano mo masasabing successful ka na? Okay, thank you for that wonderful question.
I'm going to answer direct to the point. Paano daw po ba kung maging isang successful, bilang sa parte ng LGBTIQ+ community, paano ko masasabi na ako ay successful na? Yes. Masasabi kong successful na ako kung ako ay nirerespeto na ng maraming tao. At higit sa lahat, ako'y tanggap na ng maraming tao. Oo, sa panahon ngayon, marami tayong hindi tanggap na parte ng LGBTQIA+ community. Marami sa atin na miyembro ang didiskrimina at binibigyan ng unequal opportunity, lalong-lalo na sa trabaho. Masasabi kong successful na ako kapag ang alam kong kamiyembro ko or ka-community ko ay nirerespeto at tinatanggap na rin ng maraming tao. Ganon din ang pagtanggap ng aking magulang. Kung ano ang pagtanggap ng aking magulang, yun ay isa kong success or achievement sa buhay. Dahil naniniwala ako, respect begins respect. Kung matututo tayong rumispeto sa bawat isa, magkakaroon tayo ng magandang kinabukasan at magkakaroon tayo ng magandang mundong ginagalawan, especially sa mga LGBTQIA+ community. Dahil naranasan ko pong magtrabaho, naranasan ko pong maging working student na malaya akong gumagalaw, na nirerespeto ako ng aking mga katrabaho. Doon pa lamang po, masasabi ko ng successful ako. Pagkat may pangarap po ako. Pero unti-unti ko ho inaabot yun dahil sa mga ibang tao, dahil nirerespeto at binibigyan nila ako ekwalidad at kalayaan na gumalaw. Dahil doon, makakagalaw ako upang tugunan ang aking pangarap at makamit ang aking goal sa buhay at patulungan ang aking pamilya. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you, candidate number 14. Let's have number 17. Morning po. Good morning. Congratulations for making it to the top 5. So, smile na smile lang siya. Oh, mukhang handang-handa na. And you pick judge number... Eh pare, Judge number 5. Ayan. Good morning, Miss Barbie. Good morning, Miss Kapangka. If you given a chance to add one color in the rainbow, what will you add and why? pardon mo? If you're given a chance to add one color in the rainbow, what will you add and why? Thank you for that wonderful question. If I add a color in a rainbow, what would it and Yes. why? So, the rainbow is symbolize of LGBTQ community. That is a happiness na kung saan ang aming mga binibigay ngayon, ang aming inilalathala sa lahat, ang kaligayahan na hindi namin nagagawa sa aming sarili. Ano nga daw po ba ang aking itatagdag sa rainbow na kulay? Ito ay ang puti or white. Why would I? Dahil ang puti ay sumisimbolo sa kalinisan at kabutihan ng bawat isa. Kung magkakaroon ng puti ang LGBTQ flag, well definitely magiging maayos ang mga sangkatauhan dahil nagkaroon sila ng mabuti at malinis na puso na hinahangal ng mga bakla. Lingid sa ating kaalaman na ang katangian ng isang bakla ay pagiging matatag at pagiging malakas at pagiging pagbibigay ng saya. Kung ito ay madadagdagan ng kalinisan, well definitely tatanggapin tayo ng maraming tao dahil magiging mabilis tayong tao sa kanila. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you, number 17. Kulay puti. Alam nyo na. Kulay puti. And now, let's have number 13. Ang uhusay nilang sumagot lahat, ano? Grabe. Ayan. Relax ba tayo, number 13? Okay lang tayo? Yes, congratulations. Gulat na gulat ka kanina, ha? Oo. Pang ilang contest mo na to? Pang-anim. Oo, sige. A beginner. Pero, I know you. Oo. Congratulations. And you pick judge number... Judge number 13. Number 13, Host Chan. Yes.
Hi, number 13. Here is my question. Sa papaanong paraan mo maipapakita na tayong mga LGBTQIA+ community ay may malaking ambag sa lipunan? Uulitin ko ang katanungan. Sa papaanong paraan mo maipapakita na tayong mga LGBTQIA+ community ay may malaking ambag sa lipunan? Thank you po. So, paano ko daw po kung paraan na ipapakita Na tayong mga na tayo mga LGBT ay may malaking ambag dito sa ating lipunan? Simple lamang po, katulad ngayong gabi, kami ay nagbibigay inspirasyon sa inyo. Doon pa lamang po ay may malaking ambag na kami dito sa ating lipunan na naging inspirasyon kami na kung saan kahit anong pambabato o panglalait ang ibigay nyo sa amin, kami pa rin po ay nakatayo sa inyo at nagbibigay sa inyo na magandang nagpagpapasaya, na kumbaga nagiging inspirasyon kami na kami ay dapat nyo tularan na maging matapang kayo sa bawat hamon ng inyong buhay. Na kung saan huwag kayong susuko sa buhay na kahit anumang hamon yan, dapat lang kayo lumaban at magtiwala sa Panginoon. Dahil ang ating Panginoon ay nandyan lang. Nakakalimutan natin siya, ngunit andyan siya sa atin upang tayo gabayan at pangalagaan. Nakatayo ako sa inyong harapan upang maging inspirasyon dito sa ating lipunan na kung saan maging matapang tayo bilang isang part ng LGBT. Because I always believe in the Latin saying that goes that Vini, Vidi, Vici, that we will came, we will saw, and most definitely, we will going to conquer the universe. Na kahit anong pangbabatikos nyo sa amin, patuloy namin kayong bibigyan ng pagmamahal. Na kung saan, na dapat tayong lahat ay meron. Hindi lang mga lalaki, babae, ngunit pati kami mga part ng LGBT. Yun lamang po, at maraming salamat. Thank you, candidate number 13! Grabe, kala nyo ha? Kala nyo, hirap na hirap kayo ngayong gabi mga hurado. Number 2. Hugis ng patanapin ang namumulaklak sa panimula. Pagsasaka o sektor ng agrikultura ang pangunahing kinabubuhay ng probinsya ng Nueva Ecija, pagtatanim ng palay. Kaya naman po tayo ay tinaguri ang Rice Granary of the Philippines. Ang aking pong simpleng talento ay inaalay ko sa mga minamahal natin magigiting ng mga magsasaka. Ang kanilang pawis, pag-sakripisyo ang nagiging dahilan kung bakit po tayo nagkakaroon ng tinatawag na masustansyong pagkain sa ating hapagkainan. Kaya naman po ako, bilang isang Cabanatueño at Nuevo Ecijano, ay taas noong sumasaludo sa mga magsasaka Pilipino. Yun lamang po at magandang gabi. Thank you, candidate number 2. 55. Owned and managed by Sir Haris Batong and Ikaw ba'y napapagod araw-gabi, puro kayo? Buhay mo ba'y walang style, walang sigla, walang kulay? Bawat araw ay pareho, parang walang magbabago. Kasama ang pamilya, barkada at buong grupo para mag-enjoy ng todo. Halika, biyahe tayo nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino. Nagkasal ka na ba sa Intramuros at Luneta? Palawan, Bigan at Batanes, Subic, Baguio at Rice Terraces. Namasdan mo na ba ang mga bintarang Zamboanga? Bulkantan, Bulkan Mayon, Is ng Boracay at La Union. Tara, biyahe tayo mula Basco hanggang Pulo nang makilala ng gusto ang ating kapwa Pilipino. Halika, biyahe tayo nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino. Tingin na po ang kanilang ibang talento, ngunit nandito po ako sa inyong harapan upang buksan ang inyong mata at ang inyong puso.
Musika. Bangka, bangka, bangka. Saan ka nagpunta? Isang transportasyon na ginagamit ng ating mangingisda. Isang transportasyon upang gamitin sa pag-akibat sa kabilang dagat. Ito ay ginagamit ng ating mga mangingisda upang ito ay kanilang mailaot at patuloy silang makingisda sa ating karagatan. Bahay, kung saan sumisimbolo sa ating ina na gumugol sa ating ng panahon na 9 na buwan at inalay ang kanilang isang paa sa hukay. Kung gayon man, tayo ho ay pinalaki nila, palitan ho natin ang magandang kinabukasan ng ating mga magulang. Tayo ho ang kanilang sandigan, tayo ho ang kanilang pangarap. Kaya nga po, sabi sa akin ng ina, di bali hindi na siya mangarap basta't makapagtapos lamang ako ng aking pag-aaral. Kaya ho, sumasaludo ako sa mga single mom na mga naririto ngayon at sa mga natatanging ina. Kalooban at magandang kinabukasan. Maraming salamat po. Thank you, candidate number 40. Kaya ang ipapakita ko po, ito po ay aking simpleng talento. Musika maestra. Hindi man po kagandahan ang aking trinowing o aking ginuhit. Ito ay sumisimbolo sa isang ina at isang anak na kung saan ginabayan niya ang kanyang anak ng 9 na buwan at hinubog para maging mabuting isang anak. Sapagkat bakit ko nga ba ito ang piniling talento? Dahil ngayon, gabi, iyaharap ko po sa inyo ang aking ina. At kahit pagod na siya, at kahit hindi niya na kaya, pilit pa rin niya kinakaya para lang maging ligtas. Siya ang nagiging driver ko. Siya ang nagiging assistant ko. Siya ang nagiging tagapangalaga ko sa araw-araw. Kaya ako bumadahon-dahon sa aking ina na palagi lumalaban at hindi sumusuko sa hamon ng buhay. Kahit napakahirap, kahit napakadami na namin pinagdaanan, nandito pa rin siya, tumatayo at lumalaban. Kahit sobrang nahirap na namin sa buhay, hindi namin inisip kung gaano ito kahirap. Ang ginawa namin itong motivation para bumangon ulit at para ipakita sa lahat at para sa mga naglalait sa amin at para sa pinababa kami. Nakakayanin namin na kahit kami lang dalawa. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you, candidate number 17. Very emotional talent, of course. Ayan. Alas ngayong gabi, I choose this talent to show you that your infirmment does not prevent you from doing what you desire. Ano man po ang ating kapansanan ng kasarian, hindi ito hadlang upang gumawa ka ng isang napakagandang talento. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass.
our best in talent, you will receive a sash and a cash. Who will be our best in talent? Candidate number number 17. Congratulations. And to our winners, of course, you will receive a gift certificate from our fourth runner-up to first runner-up. O lahat po sila ay pare-parehas. Oo. Runner-up of Miss Gay Queen 1155 is no other than candidate number Congratulations, candidate number 14. And to award our third runner-up, we call judge number 4, 5, and 6. Hindi nyo binigay sa candidate, ano? Charot. And for our third runner-up is candidate number once again, our Miss Gay Queen 1155 third runner-up is candidate number number 13. And to award our second runner-up, judge number 7, 8, and 10. Ayan. Doktora, hello. Congratulations, Russell. Ayan, for our Miss Garden State. Alright. And Miss Gay Queen 1155, the second runner-up, she is candidate number Congratulations, candidate number 9. First runner-up, we call judge number 11, 12, and 13. Thank you so much to our judges. Tatawagin ko, ladies, of course, our Miss Gay Queen 1155 title holder. Alright? Ang maiiwan, of course, is our first runner-up. But we will award first our first runner-up. So sa maiiwan ko na title holder, dyan lamang sa likuran, ha? Pero muli ang i-announce ko ang ating title holder. And of course, additional award.
an additional award to our title holder only. Yes, from College for Research and Technology, and a scholarship worth 80,000. Sorry, tama ba ako? Baka mali po ako ha. Worth 10,000 pesos. Oo, baka mag-abono pa ako ng 70,000. Oo, kawawa naman yung MC. Ayan. 10,000 pesos. Of course. Muli, ang aking tatawagin ay ang ating Miss Gay Queen 1155 title holder. Our Miss Gay Queen 1155 title holder 2024 is no other than candidate number Congratulations sa lahat po ng makeup artists Ayan. At handlers, of course. Maraming salamat once again to all our top 5. Thank you so much. Sir Harris Batong, of course. Maraming salamat. Governor Umali, thank you so much. Of course, sa lahat ng sponsors, maraming salamat. College for Research and Technology 4 is candidate number Congratulations! Candidate number 17! And our first runner-up is candidate number 2. To all our ladies, ayan. Mamaya mag-picture tayo ha. Congratulations, Sansan. To our second runner-up, Rasen. Gio, oo. Kulit kasi na kulit. Nawala tuloy yung pangalan ng Gio. Ayan, and Patrick, our first runner-up. Of course, and our Miss Gay Queen 1155. Of course, Chloe. Oo. Ayan. Once again, ladies and gentlemen, isang masigabong palakpakan si our Miss Gay Queen 1155 2024, candidate number 17! Ladies, to all the winners, wala pong uuwi muna because we have a picture taking together with all the judges. Yes. Sir McCoy, thank you so much, of course, our official photographer for this pageant. Ayan. Ladies, ayan. Wala po munang lalapit na mga guests nila, ha? Thank you so much and congratulations, of course. And now, to all our viewers, supporters, this is... May picture na ba silang 5? Wala pa. So ladies, dyan lamang po yung 5. Ayan. Let's have a group picture to all the winners first. After that, sa lahat po ng supporters, pwede nyo na po silang lapitan. And 1155 Sounds and Lights, happy 2nd anniversary!